Good morning. Tita Nils here again. Again and again. Pero bihira naman yung ganitong video, di ba? Na nakikipag-usap ako sa inyo. Na nakita ang aking mukha. But today, I have a box that arrived. So I want you to be with me in opening what is in this box. Because you two will be so happy for me, especially my friend, my BFF. Do you know that sa pag best BFF daw, isa lang? Hindi. Ang dami kong BFF. Bakit ganun? Kasi ang daming mabubuting tao sa akin. So, ang isa ko sa BFF ay si Rosalinda de la Torre. So, hello, BFF Rose. Kasama kita dito. Ang aking box na dumating ay, tingnan nyo kung ano ito. Ang book, the title of the book is 'Journeys. Isa lang ako sa contributor tula. Kaso, magaling ako magbenta. So, meron na naman akong order na 10. Kaso pala, ang naka-reserve na sa linya ko ay 20. Ayan oh. So, dahil nag-order ako kay Pepe. Hi Pepe! Alam ko hindi ka nanonood ng YouTube ko. Message na lang kita. Yung order ko sa'yo na 10 pieces, 10 books, ay still going. So, pag may dumating, padalhan mo ako at babayaran kita. So, ito, from Amazon. So, ang nakalinya ko ay 25. Ha? So, kulang na naman ako ng 5. Uunahin ko muna yung nandito lang. Yan. 1. Check natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Para namang akin lahat ang book ang nasa loob. Hindi isang tula lang naman ako. Tapos, isang tula na may English translation. So, naiintindihan ng mga hindi nagsasalita ng Tagalog na. Merong mga Pilipino kasi na cannot understand Tagalog anymore. So, the best, you always must have English translation. So, ang tula ko dito ay page 132, ha? Pagsasalaula sa wikang pambansa. Siyempre, you expect na medyo kulay pula, ha? Kasi, kilala nyo naman ang buhay ko, di ba? Galing sa bundok, nakulong ng isang taon. Mga NPA, ganun ang istorya. Kaya natural lang na ang aking mga tula ay palaging strong emotion. Meron ding drama. Anyway, so, dahil dumating na ito, bumili rin ako ng mailing kasi usually out of the state yung bumibili. Minsan nga yung mga friends ko na tinatamad mag-drive papunta rito, di ba? Oo nga naman, kung ang mailing expense cost ay $5 lang. Why do you have to drive coming here to Kaneohe? Di bayaran na lang ang $5, so di ba? Anyway, habang ginagawa ko ito, ay may dumating na card. Balik ako. Habang ginagawa ko ito, may dumating na mail. It's a Christmas card from a friend in Chandler. Saan ito? Oregon? Arizona. Ito rin, hindi rin ito nanonood ng YouTube. Kasi meron talagang mga hindi marunong mag-access sa YouTube. Yung mga tech challenge na ng mga kasing edad ko. Ako nga, hirap na hirap.
may pinagsisikapan ko lang matuto. I try it very hard to learn. Kaya nga siguro yung YouTube ko, very low ang views. Kasi, hindi ko alam paano sundan yung mga sinasabi sa YouTube para magkaroon ka ng maraming subscribers, views. Yung subscribers ko naman, usually from the countryside sa Philippines, walang signal. Usually wala signal. Minsan, isa lang ang cellphone sa bahay, ginagamit pa ng mga anak. Yung mga daycare workers naman, kailangan pa bumili ng load, makapanood lang ng Tita Nils YouTube. So, hindi talaga ako doon magkakaroon ng maraming views. Marami pa nga ang views ko sa US kaysa sa Philippines. Sa US, wala naman akong binibigyan. Mga subscribers lang talaga yon na binabalik din yung pag-subscribe ko sa kanila. Anyway, na-overwhelmed na naman ako. So, may dumating na cheque from my friend Franz Han. Bicolana rin ito. Ang dali ko kasi magbenta ng book. Isa lang naman ang tula ko, pero akala mo akin yung laman ng journeys. Ganon pag maraming kaibigan. No-hold up ba? At ang kalakaran, the system, kasi they usually know about my projects in the Philippines. So, ang check nila ay hindi lang price ng book. May sukli. It's either $10 ang sobra, 20. So, yung mga sobra, nilalagay ko sa projects ko. Sa Tita Ned's YouTube Angat Buhay Project. Nabanggit ko ang Angat Buhay. Wala po akong tinatanggap mula sa Leni Robredo Foundation. Sarili ko itong initiative, pero dedicated sa Angat Buhay ni Leni Robredo. Akin lang po itong projects. Inspired kasi ako sa kanya. Hindi man siya nanalo bilang presidente. At least, taas yung mga noo natin na nagkakamping. Hanggang ngayon, kakamping pa rin ako. Anyway, and then, kahapon, meron din akong friend sa Facebook. Friend of a friend. Ganun ang istorya. The Lord really makes wonder. Hindi ko siya kilala. Kilala siya ng friend ko si Mercy Magbanwa. Also, a source of ganon from Pangpang. Nakita niya sa Facebook ang pinost ko na itong journeys. And then, pumunta siya. She went to the pizza shop store. Kasi pareho silang nasa Wisconsin. Nag-usap sila. And then, they talk about me. And then, she sent this Maria Cristina, I think she's from Davao. She sent me a Facebook message to if she can buy a book. And of course, yes, ang sagot ni Tita Nils. May sobra na naman ng $10 yung padala niya. And then, nakita niya she saw my latest video about the learning materials to be sent to the Philippines. She asked me about my projects. So I sent her the videos, like the daycare centers that I was able to build. And she sent me $100 in my Venmo account. Yung Venmo account ko, hindi man ako marunong. Sinet up lang ng anak ko si KR. Yung Venmo ko, may laman ng $200+. Ganon pala yun. Mas madali sa Venmo. Anyway, may naiipon ako. And paulit-ulit ko sinasabi, wala akong kita sa YouTube. Kasi kukunti ang nanonood. Ang aking mga projects ay galing sa donations. At marami akong, anong tawag doon? Mga promise na na donations. So, anyway, ito yung bago na $50 from Franz Han. Salamat.
Salamat, amiga. Sana maghilingan kita sa Bicol. Mag-Bicolan kitang tul-tul duman. Iyo? Anyway. So, pupunuan ko na yung mga orders. So, pag dumating yung another 10 books, kulang pa ako ng 5. So, I already sold 25 books plus 10. Aabot ako ng 50 books kaagad. Anyway, pag may tiyaga, may nilaga. So, yan ang latest sa buhay ni Tita Nils. Panoorin nyo ang Tita Nils YouTube. At pag nakita nyo yung thumbs up, yung kaagad ang i-click nyo. Nanonood nga kayo, hindi man nagla-like. Yung like nakakatulong pa yun. So, okidoki. Like, subscribe. And comment. Mag-comment naman. Tipid-tipid nyo naman. Anyway, babu. Tita Nils here. Aloha!